Barangay LS 97.1. O tayo ay forever. Forever! Forever! Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa, at kwento ng buhay sa Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Love stories. Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo. Ako po si Grace, 42 years old at isa sa mga masusugid ninyong tagapakinig. Sa katunayan, sa tingin ko ay baka ako nga siguro ang isa sa mga pinakamatagal nyo ng tagapakinig dahil 2009 pa lamang nang nagsimula akong makinig sa inyong programa. At halos araw-araw ko kayong napapakinggan ng walang mintis. Ang naging trabaho ko kasi sa loob ng 2 dekada ay ang mag-manage ng paupahang dormitoryo ng aking pamilya. Kung may mga taong buryong-buryo na sa trabaho nila, siguro ay subukan nila ang naging trabaho ko. At tiyak na matagal na ang 1 linggo na mamamalagi sila sa ganoong klase ng trabaho. Galing po kasi ako sa Chinese family, Papa Dudut. 75% Chinese blood ako. At ang aking pamilya ay yung tipikal na tradisyonal at conservative na Chinese family. Panggitna ako sa 3 magkakapatid at ang panganay at ang bunso namin ay parehong lalaki. At dahil nga sa kasarian ko, ay bata pa lamang ako ay ramdam ko na mas lamang sa akin ang mga kapatid kong lalaki. At sila ang paborito. Mas malaya nilang nagagawa ang kahit na anong gustong gawin nila. Samantalang ako ay kailangang ipagpaalam ang lahat ng aking magiging desisyon sa aking ama. Nung ako ay mag-college na, ay ang gusto ko sanang kursong kunin ay fine arts. Pero hindi ako pinayagan ng aming ama. Lahat kaming magkakapatid ay inobliga ng aming mga magulang na kumuha ng kursong nakahilera sa pagnenegosyo. Kaya naman napilitan akong kumuha ng business management. Hindi ko na rin ipinaglaban ang gusto ko, Papa Dudut. Dahil alam ko rin naman na walang pupuntahan yon. At ang masusunod naman palagi sa huli ay ang kagustuhan ng aming mga magulang. Pagka-graduate ay inassign ng panganay namin na humawak ng negosyo sa probinsya. At ako naman ang na-assign na mag-manage ng aming dormitoryo. Ang bunso lang namin ang nakapagtayo ng sarili niyang negosyo dahil nai-assign na sa amin ng kuya ko ang 2 negosyo ng pamilya. At hindi ko alam kung ako nga lang ba ang pasaway at may problema talaga dahil parang ang 2 kong kapatid ay buong loob namang tinanggap ang plenanong buhay para sa kanila ng aming mga magulang. Pagdating naman sa pag-aasawa ay bata pa lamang kami ay malinaw na sa amin na ang dapat naming mapakasalan ay may Chinese blood din. Mas mataas na porsyento, mas maganda. Kaya nang nagka-GF na Filipina ang bunso namin ay inubliga kaagad ng mga magulang namin na hiwalayan niya ito. Kung hindi ay pinagbantaan siyang edi-disown siya ng aming mga magulang. Sa kanila kasi, unless na may ibang espesyal na katangian ng magiging daughter o son-in-law nila na hindi Chinese, halimbawa na ay kung mayaman ito o galing sa isang kilalang pamilya, ay hindi magiging kapantay ang tingin nila dito. At isa na nga ito sa mga pinakamalaking pinagsisihan ko sa buhay, Papa Dudut. Noong college ako ay na-inlove ako sa isang Pilipino. Nagkaroon kami ng relasyon na tumagal ng 3 taon. Pero inilihim ko ito sa aking pamilya. Siya ang aking true love, Papa Dudut. Pero napilitan ako makipaghiwalay sa kanya. Matapos ang 2 taon dahil alam kong darating sa punto na papipiliin din ako ng aking mga magulang. Ang sundin ng puso ko o ang itakwil nila at tanggalan ng mana.
Love, ano ba kasing problema? Bakit iyak ka ng iyak? Lawrence, may sasabihin ako sa'yo. Kinakabahan naman ako sa'yo eh. Ano yun? Lawrence, sa tingin ko, mas makakabuti kung huwag na nating ituloy itong relasyon natin. Ano? Bakit? Anong problema? Lawrence, ilang buwan na lang gagraduate na tayo ng college. Tatapak na tayo sa totoong mundo. Magiging seryoso na ang lahat. Anong ibig mong sabihin? Seryoso naman ako sa'yo ah. Totoo naman ang nararamdaman natin sa isa't isa. Lawrence, hindi ko alam kung hanggang kailan ko kayang itago sa aking pamilya. So ayun na naman pala. Bakit kasi hindi na lang natin sabihin sa kanila? Lawrence, hindi ka Chinese. Hindi ka nila matatanggap. Di magtanan tayo. Ito na nga ang perfect time, Grace. Gagraduate na tayo, magkakatrabaho. Hindi na natin kailangan umasa sa mga magulang. Magiging hawak na natin ang buhay natin. Lawrence, hindi yun ganun kadali sa pamilya namin. Itatakwil ako ng mga magulang ko at habang buhay ko yung dadalhin. Grace, please. Wala na bang ibang paraan? Huwag mo naman akong gantuhin. Huwag mo naman parusahan ang sarili mo. Nagmamahalan tayo. Hindi kita mahal, Lawrence. Ano? Hindi kita mahal. No. Sinasabi mo lang yan para pumayag ako na makipaghiwalay sa'yo. Nagsasabi ako na totoo. Hindi na kita mahal. Hindi. Hindi ako naniniwala. Tingnan mo ako sa mga mata at sabihin mo sa akin na hindi mo ako mahal. Hindi na kita mahal, Lawrence. Yun ang narealize ko. Dahil kung mahal kita, hindi ba dapat kaya kitang ipaglaban sa mga magulang ko? Sa kanilang lahat? Pero hindi eh. Hindi. Okay. I'm sorry, Lawrence. Grace, alam mo naman siguro na mahal kita, di ba? Ikamamatay ko ang mawala ka. I'm sorry, Lawrence. I'm sorry. Hindi ko alam kung ano nang gagawin ko. Pero ngayon, ang alam ko lang, kailangan kong piliin ang mga magulang ko. I'm sorry kung mahinang klase ng tao ko. Lawrence, I'm sorry. Tuluyan akong nakipaghiwalay kay Lawrence Papadudut. Matapos ang 5 taon ay nabalitaan ko na lamang na nakapag-asawa na pala siya at may pamilya na. At nang malaman ko yon ay mas dumoble pa yung sakit na naramdaman ko. Hindi ko maalis sa isipan ko na paano kung ipinaglaban ko ang pag-ibig ko sa kanya. Baka siguro ako na ang nasa lugar ng babaeng pinakasalan niya. At may anak na kami at masaya na. Kahit na itinakwil na ako ng aking pamilya. Isa rin kasi si Lawrence sa pinakamabuting tao na nakilala ko. Kaya sobrang nag-guilty ako sa ginawa ko sa kanya. Si Lawrence na nga siguro ang aking one true love. Matapos niya ay meron naman akong mga naging karelasyon pero mga hindi rin nagtagal. Naroon pa nga yung may mga nireto sa akin na mga may Chinese blood din. Pero hindi rin naman nagtatagal at kadalasan ay dahil pa sa third party. Dahil napilitan lang na makipag-date o makipagrelasyon sa akin dahil sa impluwensya ng pamilya. Kaya ang nangyari ay tumandang dalaga na ako. Pero sa akin, okay lang dahil yung totoong mahal ko ay matagal nang nawala sa akin. At alam ko na kung sino pa mang mga lalaking sumunod sa kanya ay maikukumpara ko lang kay Lawrence at imposible na may makahigit pa sa kanya. Nang lumipas ang mga taon ay nakasanayan ko na lang din siguro ang buhay kong ganon papadudot. Sa loob ng halos 2 dekada, nasanay na ako sa buhay na gigising ako, mag-check ng dormitory, maniningil ng may mga utang, magbabayad ng bills at kung ano-ano pa.
Pero kadalasan, lumipas lang ang araw ko na nakatambay lang ako, kundi makikinig ng radyo, naglalaro ng games sa cellphone. Dumaan lang ang mga araw sa akin, Papa Dudut. At na-realize ko na isang araw ay 39 years old na pala ako. Mag-isa. Masungit at miserable dahil parang naubos lang ang buhay ko bilang isang masunuring empleyado sa negosyo ng aking pamilya. Pero isang araw ay biglang may dumating na tao sa buhay ko na hindi ko inaakalang yayanig sa mundo ko. Si Arnel, 21 years old at isang taxi driver. Ang paradahan kasi ng mga taxi ng kumpanya nila ay malapit lang sa dormitoryo namin. Kaya ang ilan sa mga driver na nagtatrabaho sa kanila ay sa amin nangungupahan. Noong una kong nakita si Arnel ay nakuha na niya ang atensyon ko dahil may itsura siya. 5'8" ang taas niya, moreno, matikas ang pangangatawan at malakas ang dating. Pero dahil nga halos 2 dekada ng agwat ng aming mga edad ay hindi ko rin naman siya pinansin. Pero nang lumaon ay napansin kong iba itong makatingin sa akin. Noong una, Papa Dudut, ay naiilang pa akong pag-isipan siya ng may mali siya. Dahil nga sa isip ko ay ano ba naman ang nakita niya sa akin. Kahit na single pa ako ay aminado na akong losyang na akong manamit. At matagal nang nawala ng pakialam sa itsura. Bukod pa dyan ay nagkaroon na rin ako ng reputasyon bilang masungit na matandang dalaga sa mga tenant namin. Kaya naman hindi ako makakita ng dahilan para magkagusto ang kagaya ni Arnel na bata at may itsura sa isang katulad ko. Miss Grace, parang awa niyo na po. Bigyan niyo naman po ako ng 1 pang buwan para makabayad. Hay nako, Elena, 5 buwan ko nang naririnig yung linya na yan sa'yo. Kapag pinagbigyan na naman kita ng 1 pang buwan, malamang yan pa rin ang sasabihin mo sa akin. Parang awa niyo na po. Alam niyo naman na may sakit ang nanay ko sa probinsya at ilang buwan na akong hindi pa rin nakakahanap ng trabaho. Elena, alam kong mahirap ang buhay sa mundo. Pero negosyante kami. Ito rin ang kinabubuhay namin. Hindi naman charity itong dormitory namin para pagbigyan ka ng pagbigyan at maawa sa'yo. Grabe naman kayo. Kumpara niyo nga yung buhay niyo at ng pamilya niyo sa akin. Bakit? Malaking kawalan ba ako sa negosyo niyo? Sa 5 buwan kong hindi nakakabayad hindi na ba kayo nakakakain? Ikaw, hindi masyado. Pero dahil pinagbibigyan ka namin ng pinagbibigyan sa mga palugit na hinihingi mo sa amin sa loob ng 3 taong pangungupahan mo rito, ay nagsisigayahan na yung mga ibang tenant sa'yo. Habang tumatagal, paraming nakikiusap sa akin na mahuhuli daw sila sa pagbabayad. Halos kalahati na ngayon ang delayed sa upa. Aba, wag niyong isisi sa akin kung hindi nakakabayad yung iba dito. Lalong humihirap ang buhay Wag niyong isisi sa akin yun. At hindi rin namin responsibilidad ang solusyonan ng kahirapan ng mundo. Kung nahihirapan kang magbayad at humanap ng matitirhan, aba, di doon ka sa DSWD humingi ng tulong, wag sa akin. Sige, pagbibigyan kita, Elena, 2 linggo. Pero matapos ang 2 linggo at hindi ka pa nakakabayad, ipapahakot ko na yung mga gamit mo. Hi, Miss Grace. Hi. Ano ba naman po yan, Miss Grace? Birthday na birthday nyo, galit kayo. Ano? Happy birthday po. Ito. Bakit mo ako binibigyan ng bulaklak? Kasi birthday nyo nga po. Teka, paano mo nalaman na birthday ko? Kasi kanina nakita ko may nag-deliver sa inyo ng birthday cake. Salamat dito sa bulaklak, pero hindi ko birthday. Ang totoo, Papa Dudut, ay birthday ko talaga ng araw na yon. Sa totoo lang ay hindi ko nga alam kung bakit ako nagsinungaling kay Arnel tungkol doon. Sa tingin ko ay naging defense mechanism ko na lang ang pagsisinungaling na yon dahil hindi ko alam kung paano mag-react sa pagbati niya. Unang-una ay dahil sa tanang buhay ko na nagmamanage ng dormitoryo ay wala pang nagbigay sa akin ng regalo para sa birthday ko na galing sa mga tenant. Ikalawa ay halos 1 dekada na yata
mula nang makatanggap ako ng bulaklak mula sa isang lalaki kaya nabigla talaga ako. Pero aaminin ko, nang ibinigay niya sa akin ang bulaklak na yon ay buong araw akong nakangiti. Hanggang sa pagtulog ko ay nire-replay ko pa rin sa utak ko ang mga nangyari sa amin ni Arnel. Yun din yata ang unang araw na talagang nagsimula akong makaramdam ng crush kay Arnel. Pero syempre dahil sa tenad ko siya at iba pang mga factors kagaya ng agwat ng edad namin, ay sinubukan ko talagang patayin kung ano man ang umuusbong na kilig na nararamdaman ko sa kanya. Ang palagi kong sinasabi sa sarili ko, Grace, ano ka ba? Halos anak mo na yan. Mandiri ka naman. Pero sa mga lumipas na araw ay nagpatuloy ang pagiging magiliw at palabati sa akin ni Arnel. Hindi siya napapagod kahit na paulit-ulit kong sinusuklian ng pasinghal ang mga pagbati niya sa akin. Ang nangyari tuloy ay parang ako na yung napagod at unti-unti ko na ngang naramdaman na nagbubukas na ang puso ko para sa kanya. Nagsimula na akong lumambot kay Arnel at unti-unting sunuklian na rin ang pagbati ng mga good morning o good evening niya. Napunta na yon sa small talk at pakikipag-interaksyon sa kanya. Nagsimula yon sa kumusta po hanggang sa nauwi sa parang may problema ako ngayon. At tuluyan na ngang nauwi sa bakit ka pa rin single hanggang ngayon sa ganda mong yan. Nang tumagal ay nawala na rin ang paggamit niya ng po sa akin at parang nag-uusap na lamang kami na magkaedad. At sa bawat tanong niya ay napapansin kong mas humahaba na rin ang mga sagot ko. Mas dumadami ang naikikwento ko sa kanya. Hanggang sa napansin ko na lamang na sinasabi ko na sa kanya ang mga personal na bagay na dati ay nasasabi ko lamang sa mga matatalik kong kaibigan. Dahil din kasi sa trabaho ko at pagiging single ko, ay unti-unti na rin akong nawala ng mga kaibigang nakakausap sa paglipas ng panahon. Mga ilang taon mula ng college graduation namin ay madalas pa kaming lumalabas ng mga kabarkada ko. Pero habang tumatagal, ay unti-unti na yung dumadalang. Hanggang sa nauwi na lamang ang aming pagkikita at reunion na magkakaibigan kapag magbe-birthday, may kinakasal o bibinyagang anak. At noong lumao na nga, ay kahit sa mga okasyon na yon ay hindi na rin nila ako naiimbitahan. Lahat ng mga kaibigan ko at iilan lang din naman sa kanila ay mga nakapag-asawa na. At nagkaroon na rin ng mga bagong grupo ng kaibigan. Samantalang ako ay naburo na sa dormitoryo na paulit-ulit lang ang mga araw. Walang makausap at walang mahinga ng problema. Pero nang dumating si Arnel sa buhay ko ay parang bigla ulit akong nagkaroon ng kaibigang makakausap at masasandalan. Noong una ay attracted lamang ako sa kanya dahil sa kanyang pisikal na itsura. Habang tumatagal at habang kami mas nagkakakilala, ay mas nahuhulog na ako sa kalooban niya. At hindi na nga nagtagal ay nahulog na ako kay Arnel ng tuluyan, Papa Dudut. Salamat Grace ha. At pumayag ka na samahan ako ngayong birthday ko. Naku, ako nga dapat na magpasalamat sa'yo. Dahil ilang taon na akong hindi nakakapasyal at nakakalabas sa dorm. Nakakahiya nga sa'yo sa mga mumurahing restaurant lang kita nadala. Ano ka ba? Okay lang yon. Dapat nga, pinabayaan mong akong manlibre sa'yo dahil birthday mo. Wala tuloy akong regalo sa'yo. Sus, okay lang yun. Yung makasama kita, sapat ng regalo para sa birthday ko. Bakit kasi hindi ka na lang muna umuwi sa Kabanatuan para dun ka mag-birthday kasama ng mga kapatid at mga magulang mo? Naku, nangihinayang ako mag-day off. Sayang yung mawawala sa pasada ko, no? Ano ka ba? Dapat nagpapahinga ka rin. Huwag mong pagurin yung sarili mo. Mas gusto ko rin naman na dito ako mag-birthday sa Maynila Mas masaya ako dito. Bakit naman? Kasi andyan ka. Grace? Ano? Grace? Nahihiya ako Sige na, ano yun? Alam ko malaki ang agwat natin.
Hindi lang sa estado sa buhay at sa edad, kundi dahil Pilipino ako at Chinese ka. Okay, tapos? Pero hindi ko na kasi mapanlabanan eh. Grace, mahal kita. Ha? Seryoso ka ba, Arnel? Oo, seryoso ako. Pero bakit ako? Hindi ko maintindihan. Sa dinami-rami ng mga babaeng magaganda at bata, bakit ako ang nagustuhan mo? Dahil hindi sila ikaw. At hindi lang kita gusto, kundi mahal. Mahal na mahal. At alam ko na naging problema mo na ito dati nang nakipag-iwalay ka sa dati mong Pilipinong nobyo. Pero may pag-asa ba ako sa'yo? Arnel. Sige, pag-iisipan ko. Talaga? Yes! Yes! Woo! I love you, Grace! Teka, pag-iisipan pa lang yung sinabi ko. Okay na sa akin yun. Yes! Matapos ang isang linggo mula nang nagtapat sa akin si Arnel ay sinagot ko na rin siya. Pero ipinakiusap ko sa kanya na sana'y isekreto lang muna namin ang relasyon na meron kami. Lalo na sa aking mga magulang. Naging maingat kami sa pagtatago. Lalo pat napakaraming mga tsismoso at tsismosa sa dormitoryo. At marami din sa mga tenants namin ang hindi ako kursonada at natakot akong baka maging dahilan ng relasyon namin ni Arnel para ma-blackmail nila ako. Ang palabas namin sa kanila ay magkaibigan lamang kami. Para akong nasa langit sa mga linggo na sumunod na maging kami ni Arnel. At bigla ulit ako nagkaroon ng motibasyon upang mag-ayos at magpaganda. Kagaya nga ng nasabi ko ay napakaraming taon na rin ang lumipas mula nang huli ako nagkaroon ng boyfriend. Matapos ang mahabang panahon ay noon na lang ulit ako nakaranas ng binigyan ng pag-aaruga at atensyon ng isang lalaki. And for the first time ay naisip ko na parang sa unang pagkakataon ay may tumapat na kay Lawrence at mukhang nahigitan pa nga. Suddenly ay pakiramdam ko napakaganda ulit ng mundo at ang sarap-sarap muli na mabuhay. Pero aaminin ko sa inyo, Papa Dudut, napakalaking factor din kung bakit talaga ako nahulog ng gusto kay Arnel ay dahil po sa sex. Sa unang buwan pa lang namin ng pagsasama ay halos araw-araw kaming magkasiping. At hindi naman naging problema ang lokasyon, madalas namin itong ginagawa sa kwarto ko. Minabuti na lang namin na sa tuwing papasok at lumalabas si Arnel ay walang ibang taong nakakakita. At nang mapansin ng mga roommates niya na madalang na lang itong matulog si Arnel sa kanilang quarters, ay sinabi niya na mayroon na siyang girlfriend kaya madalas na doon siya nakikitulog. Pero syempre, hindi na niya sinabi sa kanila na ako pala ang GF niya. Kagaya nga ng nasabi ko, Papa Dudut, bata si Arnel. Guwapo, moreno, malaking lalaki at napakatikas ng pangangatawan. Kaya naman mula nang maging kami ay pakiramdam ko ay bumata ako ng 2 dekada. At sa tuwing nagsisiping kami ay pakiramdam ko ay isa akong Diyosa na sinisiping ng isang agresibong Greek god. Pero dahil ayaw ni Arnel na gumagamit kami ng kondom, ay dumating din ang oras na nagkaroon ng resulta ang hindi namin pag-iisip at pag-iingat. Nabuntis ako. Sa totoo lang ay hindi rin namin masyadong inaasahan na mangyayari yon dahil sa aking edad. Pero ayun na nga ang nangyari. Matapos ang 3 buwan mula nang kami naging magkarelasyon ay nalaman ko na buntis ako. Natakot ako ng una, Papa Dudut, at sumagi pa nga sa isipan ko na ipa-abort ang bata. Alam kong hindi matatanggap ng aking pamilya si Arnel at ang magiging anak namin. Hindi ko rin muna ito ipinagtapat kay Arnel at inisip ko na baka hindi rin naman matuloy ang aking pagbubuntis dahil sa aking edad. Pero nang halos maglilimang buwan na ang aking tiyan at nahahalata na ito, ay inamin ko na kay Arnel. Akala ko ay magagalit si Arnel.
Pero laking gulat ko nang matuwa pa siya. Ang sinabi niya sa akin ay huwag daw akong mag-alala. Siyempre ay paninindigan niya ang bata. At kung gusto ko raw ay magpakasal na kami, gagawin daw niya ito kahit bukas pa kaagad. At dahil sa naging reaksyon ni Arnel, Papa Dudut, ay nagkaroon ako ng lakas na maglantad na at ipakilala siya sa aking pamilya. Parang tumaba ka, Grace, mula nung huli tayo nagkita. Oo nga po eh. Ano bang dahilan at nagyaya ka na makipag-dinner sa amin ng buong pamilya? May okasyon ba? May sasabihin ka ba? Mami, Daddy, gusto ko palang sabihin na kami na po ni Arnel. Ganon? Nito lang? Mga 6 na buwan na po. Pasensya na rin po kayo sir kung hindi namin kagad nasabi. So ngayon, dahil inanunsyo niyo na sa amin, I assume seryoso na kayo sa isa't isa. Opo, seryoso po ako kay Grace. Ano bang trabaho mo, Arnel? Taxi driver ho. Taxi driver? Opo, Paano ba kayo nagkakilala ni Grace? Di, tenant po kasi natin si Arnel. Ang mga magulang mo, anong trabaho? nasa Kabanatuan po sila. Si nanay po, housewife. Si tatay ko naman po, driver naman po ng tricycle. So, nasa pamilya nyo pala ang pagiging driver. Daddy, Ilang taon ka na ba, Arnel? 21 po. 21? Alam mo na ba kung ilang taon na tong anak ko? Daddy naman. Ano, Arnel? Alam mo ba? 40 po. Hindi ka ba nandidiri nun? Daddy, please! Huwag mo akong sigawan, Grace. Sige nga. Kumbinsihin mo nga ako, Arnel. Ano naman ang nakita ng isang 21 driver na kagaya mo? Sa 40 kong anak na landlady nyo. Mahal ko po si Grace. Si Grace nga ba ang mahal mo? O ang pera niya? Daddy, sumusobra na po kayo! Ano? Ulitin mo nga yung sinabi mo? Sorry po. Sinisigaw-sigawan mo na ako ngayon? Yan ba ang impluensya sa'yo ng squatter na to? Hindi po squatter si Arnel. May trabaho siyang marangal. Mabuti siyang tao. Grace, okay ka lang? Grace, dinudugo ka. Buntis ka! Dali natin si Grace sa ospital. Dahil sa stress ko sa sagutan naming yon ng aking ama ay muntikan na akong makunan, Papa Dudut. Mabuti na lamang at malakas ang kapit ng bata at naisalba pa siya ng mga doktor. Premature ang naging anak ko at maski ako ay muntikan ng malagay sa delikado. Pero matapos ang ilang buwan sa ospital ay nakalabas na rin kami ng anak ko. At sa loob ng ilang buwan namin sa loob ay nakita ko naman ang pag-aalaga at pagtutok sa amin ni Arnel. Kahit na kailangan niyang mamasada ay nagpupuyat siya na mabantayan lamang ako. At dahil nakita ko ang kanyang dedikasyon sa akin at sa pagiging ama niya, lalo na sa mga oras na yon na bagsak ako, ay mas lalo ko pang minahal si Arnel. Naging kampante ako kay Arnel, Papa Dudut, at naisip ko ngang worth it na ipaglaban talaga ang pagmamahala namin. Worth it na pakasalan ko siya at bumuo ng pamilya na kasama siya. Mula nang nangyari ang komprontasyon namin ng mga magulang ko noong dinner na yon ay hindi na rin sila kumontak sa akin. Siguro ay parte na rin kung bakit ako matagal nang gumaling ay dahil sa psychological problem sa mga magulang ko at kung paano namin babayaran ang malaking bill sa ospital. Sa kwenta ko ay nangalahati ang ipon ko para lang ipambayad sa ospital kung sakasakali. Pero sa gulat ko, ibinalita na sa akin ni Arnel na nang magtanong siya sa kahera kung magkano na ang aming babayaran ay sinabihan siya nito na bayad na raw pala ang lahat ng aming bills.
binayaran na pala ng mga magulang ko. Laking pasasalamat ko sa Diyos nang marinig ko yon. Bukod sa hindi na namin kailangang problemahin ang pagbabayad, ay nakahinga na rin ako kahit papaano. Hindi rin ako natiis ng aking mga magulang. Pero nang subukan ko silang kontakin at pasalamatan, ay hindi nila ako hinarap. Ang iniisip ko na lang ay baka naghihilom pa rin sila sa mga nangyayari at ang kailangan lang ay bigyan ko sila ng sapat na panahon upang mapatawad nila ako at matanggap nila kami ni Arnel at ang aming anak. Ilang buwan matapos na discharge ang aming baby sa ospital ay pumayag na akong magpakasal kay Arnel. Gusto ko sana na isabay na ang permahan sa aming church wedding, pero ang sabi ni Arnel ay saka na raw kami magpakasal sa simbahan. Sa West na lang daw muna kami dahil yon ang mas mura. Pumayag naman ako, Papa Dudut. Lalo pa't pinangakuan ako ni Arnel na magpapakasal kami ng magarbo para daw huwag siyang mapahiya sa mga magulang ko at mas matanggap na siya. Kaya agad naming sinet ang petsa ng aming pagpapakasal sa West. At minabuti ko rin na balikan at ipagpaalam at imbitahin ang mga magulang ko para sa okasyon. Pero nang bumalik ako at nakiusap sa kanila ay naggalit sila, Papa Dudut. Ang sabi nila ay sumosobra na raw talaga ako. Ang sabi ni Daddy ay napakakapal daw talaga ng mukha ko. At hindi ko raw ba nakuha na yung pagsagot nila sa pagpapagamot namin ng anak ko sa ospital ay ikalawang pagkakataon nang ibinigay nila sa akin upang itama ko ang baluktot kong mga desisyon. Dapat daw ay matapos kong malaman na sinalba nila ako sa problema ay nakonsensya na ako at natauhan. At ang dapat ko raw na ginawa pagkatapos ay nakipaghiwalay na ako kay Arnel. Nang ipaglabang ko si Arnel at nanindigan sa aking desisyon na pagpapakasal sa kanya, ay doon na nga nangyari ang hindi ko inaasahan. Itinakwil ako ng mga magulang ko. Sinabi nila na sa oras na magpakasal ako kay Arnel ay palalayasin nila ako sa dormitoryo. Tatanggalan ng mana at buburahin ang pangalan ko sa mga assets ng pamilya. Oras daw na piliin ko si Arnel ay kalimutan ko na raw na pamilya ko sila. Pinili ko si Arnel, Papa Dudut. Itinuloy ko ang pagpapakasal sa kanya sa huwes at minabuti ko rin na hindi na lang muna banggitin ang ginawang yon ng mga magulang ko kay Arnel. Babe, pasensya ka na kung dito lang kita sa mumurahing resort na dala para sa honeymoon natin. Okay lang yan, babe. Ang mahalaga, magkakasama naman tayo ni na Junior ngayon sa isang magandang lugar bilang isang pamilya. Huwag ka mag-alala. Sa kasal natin sa simbahan, sisiguraduhin ko talagang magiging magarbo ang kasal natin. Hindi lang sa simbahan at sa reception, pati sa magiging honeymoon natin. Ano ka ba? Hindi naman mahalaga kung magarbo ba o mamahalin na magiging kasal natin. Ang mahalaga, ikakasal tayo sa harap ng Diyos. Alam ko naman yun, pero syempre ayokong mapahiya sa mga magulang mo. Alam ko naman na ayaw nila sa akin at mababa lang ang tingin nila. Kaya nga kahit abutin ako ng ilang taon sa pag-iipon, gagawin ko. Mapatunayan ko lang sa kanila na karapat-dapat ako sa'yo. Babe, huwag ka na mag-alala. Wala kang kailangang patunayan. Pinili kita. Hindi, basta. Gusto ko rin maging kampante ang mga magulang mo na magiging mabuti ang kinabukasan mo at ni Junior. Okay lang yun, babe. Mula ngayon, hindi mo na rin kailangang isipin o mabahala sa opinyon ng mga magulang ko. Anong ibig mo sabihin? Babe, itinakwil na ako ni na Mami at Daddy. Ha? Paano itinakwil? Noong isang araw bago tayo kinasal sa huwes, minabuti kong puntahan si na Mami at Daddy ng personal sa bahay nila. Kinausap ko sila at inimbita sa kasal natin, pero nagalit sila. At pinapili nila ako, sila o ang magpakasal sa'yo. Ha? Siguro naman panahon lang ang kailangan. Balang araw, matatanggap din nila tayo. Babe, sinabihan ako ni Daddy na kapag nagpakasal ako sa'yo, ay papaalisin na niya ako sa dorm. Tatanggalan nila ako ng mana at kakalimutan na raw na anak nila ako. At sa pagkakakilala ko kay Daddy,
Hindi malayong hindi niya panindigan ang binitiwan niyang mga pagbabantang yon. Ano? Bakit ngayon mo lang sinabi sa akin to? Kasi hindi naman mahalaga na malaman mo eh. Tayo naman ang magpapakasal at magsasama. Bakit babe? Hindi ka ba natutuwa na ikaw ang pinili ko? Na ipinaglaban kita? Grace naman eh. Bakit ngayon mo lang sinabi sa akin to? Eh di sana napag-usapan muna natin. Pwede naman natin sanang iurong ang kasal natin sa WIS eh. Hindi naman kailangan magmadali. Babe? Eh ikaw yung may gustong magpakasal na tayo sa West, hindi ba? Ang akin lang, paano na tayo ngayon? Paano ka? Paano ka na kung tatanggalan ka nila ng mana? Babe, hindi naman mahalaga sa akin ang mana eh. Bakit? Masaya naman tayo ng ganito lang tayo ah. Na simple lang ang buhay natin. Hindi ko naman kailangan maging mayaman para maging masaya. Ang magkasama lang tayo at ang anak natin, okay na sa akin yun. Grace naman, hindi ka nag-iisip eh. Dapat sinabi mo sa akin yan. Paano na tayo? Saan tayo titira ngayon? Baka pagbalik natin sa dormitoryo, nasa labas na mga gamit natin. Huwag ka mag-alala babe, may naipon naman ako eh. Kung sakaling totohanin nga ni Daddy yung pagtatakwil niya sa akin, may ipon naman ako. Lumipat tayo ng ibang bahay. Bakit? Hanggang saan ba aabot yung ipon mo? Paano yan? Mawawalan ka ng trabaho. Itong anak natin, sakitin. Di ka nag-iisip eh. 40 ka na. Ano pang tatanggap na kumpanya sa'yo? Sorry babe, huwag kang mag-alala. Hahanap naman ako ng trabaho. Gagawan ko ng paraan, makakaraos tayo. Hindi ko alam Papa Dudut ay sa puntong yon ay parang nakumbinsi pa ako ni Arnel na mali ang ginawa ko. Naisip ko na napaka-irresponsable kong ang tao para hindi muna pag-isipan ng isang napakalaking desisyon sa buhay na maaaring magkaroon ng malaking epekto sa aking kinabukasan at ng magiging anak ko. Naisip ko na mabuting tao si Arnel at ang iniisip niya lang ay ang kapakanan ko. Ang nirarason ko sa sarili ko ay maaaring iniisip lamang ni Arnel na maaaring pwedeng mangyaring mga bagay na masama at hindi inaasahan sa mundo. Sa kanya, sa akin at sa anak namin. Kaya mas makakabuti na hindi basta-bastang mag-burn ng bridges sa mga kamag-anak o sa mga tao. Dahil hindi mo alam sa hinaharap kung sino ang babalikan mo upang kailanganin ng tulong. Pero matapos kong ipagtapat sa kanya ang nangyaring iyon ay unti-unti na ring napansin ko ang pagbabago kay Arnel. Hindi na siya kagaya ng dati na sweet at mapag-aruga. Unti-unti na siyang naging malamig at walang pakialam sa akin. Napapadalas din ang pag-OT niya sa trabaho at paglalasing kasama ng mga driver sa dormitoryo namin. At hindi mo na halos maasahan na mag-alaga o magbantay ng bata. Mga 1 buwan matapos naming ikasal ni Arnel sa Huwes ay nalaman ko na lamang 1 beses na sinubukan kong mag-withdraw sa bangko na naka-freeze na pala ang bank accounts at credit cards ko. Agad ko nang naisip na ito na nga, pinanindigan na ni Daddy ang banta niya sa akin. Na itatakwil niya ako at tatanggalan ng mana. At nang puntahan ko sila sa bahay ay hindi nila ako hinarap. Ang security guard na lamang ang humarap sa akin. Inabot ang huling sweldo ko at sinabihan ako na bibigyan na lang daw ako ng 2 linggo upang bakantehin ang kwarto ko sa dormitoryo. Dahil may papalit na raw sa akin bilang manager. Para akong binoljak ng tadhana. At pagka-uwi ko sa dormitoryo, ay sakalang nag-sink in sa akin ang katotohanan, ang lahat ng mga nangyari. Wala na akong mga magulang, wala na akong trabaho, at wala na akong matitirhan. Kahit na takot ako ay agad ko ring sinabi yon kay Arnel.
At iyon ang first time na nakita ko siyang naggalit ng husto at nagwala. Kumalma lamang siya nang sabihin kong may nahanap na akong lilipatan namin. Nakapag-down na at nabayaran na ang ilang buwang renta. Sinabi ko yon sa kanya kahit na hindi naman totoo at hindi pa nga ako nakakapag-ikot para maghanap ng malilipatan namin. Isang araw mula sa buong araw na paghahanap ng trabaho ay dinatnan ko ang anak namin na umiiyak at walang nagbabantay. Matapos kong patulugin si Junior ay bumaba na ako at nakita ko na wala pa ring humpay ang pakikipag-inuman ni Arnel sa mga kasamahan niyang driver. Padispedida niya raw kasi ito. Pero sa pagbaba kong yon para awatin na siya sa pag-iinom ay tiyempong narinig ko naman ang pinag-uusapan nilang mga lasing niyang kainuman. Yon ang nakakuha ng aking atensyon kaya pinakinggan ko muna sila. Yan na pala mo, Arnel. Nagpakasal ka kasi agad na hindi pa naman nakakasiguro sa kahihinatnan mo. Walang ya. Believe na sana kami sa iyo, tol eh. Oo nga. Akala namin, planado mo na lahat. Ang tagal ng investment mo dyan kay Manang. At hulog na hulog sa iyo yung matandang dalaga. Mahal kita, Yun Arnel. pala, mauuwi rin lang sa wala. Oo nga, biruin mo. Kung ano-ano pa yung pinlano nitong Arnel na to. Nabibili niya mga kotse raw at oras raw na makapasok siya dun sa pamilya ni Manang. Yung palang ending, mas magiging mahirap pa siya sa daga. Tama na! Tama na! Napipikon na ako ha! Okay lang yan, tol. Mukhang kahit naman ganyan kinahantungan mo eh. Mukhang nag-enjoy ka naman dun kay Manang Tado! Oh, ganyan mga trip niyan eh. Mga single mother. Oo nga. Kahit anong trentahin pa lang yun. Ay, oo nga no. Dati nang mukhang matrona at single mother yun eh. Partida wala pa nga na. Mukha na single mother. Nung nandito pa nga si Elena, inaaswang niya rin ng tingin yun eh. Oo nga. Si Elena pwede rin yun ha. At saka nasa 30 lang yun, di ba? Ay, oo. Lumalandi rin sa'yo yun, tol eh. Eh kaso, si Manang kasi yung may pera. Kaya siyempre, dun siya. Oo. Mali. Dating may pera. Ay, paano ba yan, tol? Paninindigan mo ba yan? Ewan ko nga eh. Lecheng buhay to. Kung aabutin ka nga naman talaga ng malas. Eh, okay lang yan, tol. Bata ka pa naman eh. Marami ka bang oras? Malay mo, magbago yung isip ng mga magulang yan. Tanggapin kayo ulit. Paano kung hindi? Di, kumuha na lang siya ng kabit na sugar mommy. O kaya pare, yung nanay na lang ni Manang. Pwede. Ako bang pinag-uusapan ninyo? Sorry madam. Sorry, madam. Nagkakasayahan lang ho rito. Kain mo man lang ho ng konti. Arnel, makit ka na. Pamilyado ka na at may anak. Pinapaalala ko lang. At kayo, magsibalik na rin kayo sa kwarto nyo. Nakakabulaho kayo. Ang sasama pa ng mga lumalabas dyan sa bibig nyo. Teka nga muna. Hoy, Miss Grace. Pinapaalala ko sa'yo na sa Makalawa. Hindi na ikaw manager namin dito ah. Kaya wala kang karapatan na sitahin kami. Gagawin namin kung anong gusto naming gawin. Wasak na wasak sa kalasingan noon si Arnel, Papa Dudut. Halos kargahin ko pa siya para maiakyat ko lang sa kwarto namin. Pero dahil din doon ay nakakuha ko ng dahilan para maging in denial sa mga narinig ko. Ang sabi ko sa sarili ko, maaaring talagang madudumi lang ang isip at masasamang tao lang ang mga kainuman niyang driver. Kaya kung ano-ano ang mga lumalabas sa mga bibig nila ng gabing yon.
Kinumbinsi ko ang sarili ko na lasing lang kasi si Arnel kaya hindi niya pinabulaanan ng mga pinapalabas nilang ginagamit niya lang ako. Nalasing lang siya kaya hindi niya ako naipagtanggol. Matapos ng 2 araw ay lumipat na kami ng tirahan ni Arnel. Nakahanap ako ng isang maliit na kwarto na medyo malapit lang din sa amin. Ang isa kasi na mahigpit na pinag-utos sa akin ni Arnel ay ang hanapin ko raw na rerentahan ng bahay ay yung medyo malapit lang sa lugar namin. Dahil ayaw niya raw na lumayo pa sa paradahan ng taxi. Ako naman ay nakakuha din ng trabaho bilang isang work from home na English tutor. Wala kasi akong napag-iiwanan sa bibi namin. Kaya hindi ako pwedeng lumayo at kumuha ng trabaho sa isang opisina. Pero dahil din sa pagbili ko ng computer at pagpapakabit ng internet ay malaki-laki ang nabawa sa aking ipon. At kahit toong sumisweldo na ako ay nababawasan pa rin ang ipon ko dahil kumukuha pa rin ako doon dahil sagot ko lahat ng gastos. Maski ang pagpapatingin sa anak namin sa ospital. At habang tumatagal ay mas lalong nagbubuhay binata si Arnel. Ni panggatas ng anak niya ay hindi niya mabili. Ni isang kusing ay wala siyang maintrega sa akin. Lahat ng mga sinesweldo niya sa pagtataksi ay napupunta lamang sa sarili niya at ipinapadala sa mga kamag-anak niya sa probinsya. Ang palagi niya sa aking sinasabi, mas kailangan daw ng pamilya niya ang pera kesa sa amin dahil may trabaho naman ako. At nang sinabi ko sa kanya na kami na ng anak niya ngayon ang una niyang pamilya at dapat na priority niya ay naggalit pa siya sa akin. Binaligtad pa ako at sinabi kong kaya ko raw na maging masamang anak sa mga magulang ko, siya raw ay hindi. Minsan ay gustong-gusto ko nang bumitiw sa relasyon namin, Papa Dudut. At minsan nga ay naiisip ko na tama nga ang mga magulang ko. Dapat ay hindi ako nagtiwala kay Arnel na ang tanga-tanga ko. Pero bukod sa mahal ko talaga si Arnel, ay pinapalakas na lang ako ng pride at kahihiyan. Dahil matapos ng lahat ng sinakripisyo ko para sa relasyon namin ni Arnel, ay hindi ako pwedeng basta-basta mag-give up at panoorin na mapunta lang ang kasal namin sa wala. Ngunit isang araw ay napansin kong may pagbabago kay Arnel. Mas napapadalas na ang hindi niya pag-uwi ng bahay at parang mas nagiging conscious na ito sa itsura niya. Palagi na siyang bumibili ng bagong damit at nagpapapogi. At doon ako kinutuban na meron itong pinopormahan. Ang una kong hinala ay ang college student na nakatira sa katabing kwarto lang namin ang pinopormahan ni Arnel. May mga sandali kasing nahuhuli ko ito na magkausap at halata naman sa tinginan nila na may mali siya sila sa isa't isa. Maganda yung estudyante. Maputi, sexy, pero mukhang inosente. At isang gabi nga ay nagising na lamang ako na wala si Arnel sa tabi ko. At may naglalampungan sa kabilang kwarto. Kaya isang araw nang nagpaalam na sa akin si Arnel na uumagahin daw siya ng uwi dahil sa pamamasada, ay alam kong panahon na yon upang gawin ang matagal ko ng pinaplano. Sa araw na yon ay iniwan ko muna ang aking anak sa kapitbahay. At ilang oras bago bumalik sa bahay ang babae, ay pinwersa kong buksan ang kanyang pintuan gamit ang hairpin. Nag-imbestiga ako sa kanyang kwarto. Naghanap ng pruwebang makukuha ko. Pero maya-maya ay nakarinig na ako ng kaluskos at may nagbukas ng pintuan. Kaya madali akong nagtago sa ilalim ng kanyang kama. Dali na, pumunta ka na dito. Sarado pinto sa kwarto niyo. Kuya Arnel naman eh. Teka lang, mag-shower muna tayo. Okay lang yan, dali na.
Hindi na pa ako nagpipigil eh. Shhh! Huwag ka maingay. Baka mahuli tayo sa kabila. Kasi naman, Kuya Arnel kailan mo pa kasi hiwalayin yung asawa mo? Malapit na, tumatiming lang ako. Oh, bakit na naman? Nakakainis ka kasi. Ano na naman ang problema mo? Sabi ko nga sa'yo, hindi ba? Hihiwalayan ko naman siya eh. Naghahanap lang ako ng tiyempo para hindi siya masyado magwala. Hindi lang yun. Ano na naman? Wala. Naisip ko lang. Di ba? Sabi mo, hindi mo naman talaga siya gusto noon. Na ang habol mo lang sa kanya yung pera niya. Tapos napasubo ka lang. Oo, tama lahat yan. Teka, nagsiselos ka no? Babe naman, huwag ka na magselos. Sige na nga, aamin na ako. Naghahanap kasi ako na malilipatan nating kwarto na medyo malayo-layo dito. Tapos pag okay na yun, at pag nakalipat ka na dun, saka ko na siya ihiwalayan. OMG talaga, babe! Oh! Ano na naman problema, babe? Paano kung gawin mo rin sa akin yan? Paano kung magsawa ka na sa akin? Baka naman ipagpalit mo rin ako sa matandang mayaman. Sus, hindi mangyayari yun. Ikaw pa. Patay na patay ako sa'yo. Ay! Mga hayop kayo! Grace! Bakit nandyan ka? Anong ginagawa mo dito? Dahil hindi ako tanga. Akala niyo maluloko niyo ako? Arnel, narinig kong lahat. Bumalik ka sa kwarto natin at hakutin mo ng lahat ng gamit mo. Ang kapal ng mukha mo. Ayoko nang makitang pagmumukha mo kahit kailan! Pinalayas ko si Arnel, Papa Dudut. Akala ko'y wala nang ibabagsak pa ang mundo ko, pero nang nahuli ko mismo ang pagtataksil sa akin ni Arnel at narinig mismo sa sarili niyang mga bibig ang ginagamit niya lang ako, ay pakaramdam ko ay gumuho na ng tuluyan ang mundo ko. At kahit na gusto ko nang mabaliw ng mga panahon na yon ay pinanlabanan ko. Pinipilit kong labanan ang kalungkutan at galit na lumalamon sa akin dahil may anak na ako. At alam kong kapag bumigay ako, ay tiyak na mapapahamak at magiging kalunos-lunos ang kahihinatnan ng anak ko. Isang buwan matapos kong pinalaya si Arnel sa poder ko, ay muli kong nilaksan ang aking loob. Bumalik ako sa bahay ng mga magulang ko para humingi ng tawad. At para magmakaawa na tanggapin nila ako. Alam kong hindi magiging madali pero handa akong magpakumbaba at lunukin ang lahat ng mga bibitawan nilang masakit na salita. Inisip ko na kapag pumunta ako doon na dala ang anak ko, ang apo ng mga magulang ko ay baka lumambot sila kahit papaano. Napatawarin nila ako at muling tanggapin. Pero nagkamali ako. Anong ginagawa mo rito? Sino nagpapasok sa'yo? Daddy, please po. Patawarin niyo na ako. Pakinggan niyo naman ako. Lumayas ka! Hindi kita kilala! Winston, baka naman po pwedeng patawarin na natin ang anak na... Hindi! Ang anak nating dalawa lang. Si William at si Warren. Sila lang ang anak natin. Winston, parang awa mo na. Daddy, please. Patawarin niyo na ako sa nagawa ko. Nakipaghiwalay na ako kay Arnel. Ito tignan niyo tong apo ninyo. Wala akong pakialam kung nakipaghiwalay ka na sa driver na yon. Binigyan ka na namin ng pagkakataon noon. Pero sinayang mo. Hindi ka nakinig. Sinuway mo kami. Daddy, parang awa niyo na. Para man lang sa apo ninyo. Wala akong pakialam sa halimaw na batang yan. Hindi ko yan kikilalanin bilang miyembro ng angkan natin. At matagal ko na rin kinalimutan na may anak akong babae. Winston, please, parang awa mo na. Huwag ka namang ganyan kay Grace. Tumahimik ka! Matuto kang lumugar, Karina. Ako ang padre de pamilya. Ako ang nagdidesisyon sa bahay na ito. At kapag sinabi kong hindi natin siya anak, kailangan sumunod ka! Daddy, parang awa niyo na.
Bigyan niyo na ako ng isa pang pagkakataon. Kaya lang naman lumalapit yan dahil kailangan niya ng pera natin eh. Dahil nakaranas na ng hirap sa buhay. O ngayon, panindigan mo yung desisyon mo. Wala kang kwentang anak. Kahit noon pa man, mahinang klase ka na. Ano pa po ba ang gusto ninyo, Daddy? Buong buhay ko, kayo lang ang sinunod ko. Kung sino po pwede kong maging boyfriend, kung ano ang kurso kong kukunin, kung ano ang magiging trabaho ko. Buong buhay ko, kontrolado nyo na ang buhay ko. Aba, talaga sumasagot ka pa ha? Tama ang desisyon ko na pagtatakwil sa'yo. Dahil sa inyo, hiniwalayan ko si Lawrence. Ang tanging tao na nagmahal sa akin ng tunay at totoo. Dahil sa inyo, naging miserable ang buhay ko. Kapal ng mukha mong sabihin sa akin yan. Matapos kitang palamunin at palakihin sa luho. Kung ano man yung kamalasang tinatamo mo ngayon, kasalanan mo yan. Tama! Kasalanan ko nga! Dahil dapat noon pa lang, hindi na ako nakinig sa inyo. Dapat matagal na akong kumawala sa inyo. Huwag kayong mag-alala. Ito na rin ang huling pagkakataon na makikita niyo ako. Tinatanggap ko na ang desisyon ninyo. Mula ngayon, wala na rin akong ibang pamilya maliban sa anak ko. At mamahalin ko siya ng lubusan at bibigyan ng kalayaan. At hindi ko siya itatrato na parang tao-tauhan na kagaya ng pagtrato niyo sa akin sa loob ng 40 taon. Tatlong buwan na mula nang nakipaghiwalay ako sa mga magulang ko, Papa Dudut. Kahit na nananatiling mahirap ang buhay para sa akin, ay na-realize kong ngayon lang din ulit ako nakaranas na maging masaya at kontento. Sa loob ng 40 taon, ngayon ko lang talaga naramdaman na may saysay ang buhay ko na malaya ako. Natawa ako at kontrolado ko ang sarili kong buhay. At dahil sa karanasan kong yan, at mula nang nagkaanak ako ay nagsimula na rin akong maging bukas sa tao. Wala na ang dating Grace na bugnutin at sarado sa kahit na kanino. Nabuwag na ang mga pader ng galit at frustrations na nabuo sa loob ng ilang dekada sa puso ko. At dahil sa nangyari at sa pagiging ina ko, ay doon ko rin nadiskubre ang totoong sarili ko na nananatiling nakabaon sa loob ng aking pagkatao sa loob ng mahabang panahon. Ang palakaibigan, malakas ang loob at masiyahin na Grace. Nang pinalayas ko si Arnel ay umalis na rin ang kabit niya na nasa kabilang kwarto ko. At ang sumunod na tenant ay isang batang mag-asawa na bagong lipat sa Maynila. Kaagad ko silang nakasundo at naging nanay-nanayan nila ako. At kapag ako naman ang nangangailangan ng tulong ay naaasahan ko sila. Minsan pa nga ay sila na ang nauunang magbigay sa akin ng tulong bago ko pa ito hingin. Para naman kay Arnel, ay kahit na pinalayas ko siya ay hinihintay ko lang ang pagkakataon na mabigyan ng hustisya ang ginawa niya. Kung dati ay ang plano namin ay mag-ipon para sa isang magarbong kasal, ang pinag-iipunan ko na rin ngayon ay ang paghahabla sa kanya ng bigamy at child support para sa aking anak. Alam kong maaaring matagalan, pero kung nakapagtiyaga nga ako ng 2 dekada sa miserable kong buhay bilang tagabantay ng dormitoryo dati, ay kayang-kaya kong hintayin ang araw na mabigyan kaming mag-ina ng hustisya. Nawalan man ako ng mga magulang at asawa, Papa Dudut, ay nagkaroon naman ako ng anak at ng mga bagong kaibigan. Sila na ang aking mga bagong pamilya. At lubos ang pagpapasalamat ko sa Diyos na hindi niya ako iniwan at nang may tinanggal siya sa akin ay pinunan niya ito ng mas nakakahigit pa. Ang inyo pong kapuso at loyal na tagapakinig forever, Grace. Barangay LS 97.1 97.1 forever.
Barangay Love Stories. Ang buhay ay punong-puno ng sorpresa. Pwedeng sorpresang dudurog sa iyong daigdig o sorpresa na muling mag-aangat ng iyong pagkatao. Kung anumang sorpresa ang dumating sa ating buhay ay hindi tayo dapat magpatinag at magpasilaw. Ikaw, kapuso, anong bagay ang palagi mong ipinagdarasal na dumating sa buhay mo? Dear Papa Dudut, masarap din pala minsang balikan ang nakaraan kahit pa sobra ka nitong sinaktan at halos sirain na ang iyong buhay. Masarap din palang sariwain yung mga tagpong buntikan ng sumuko at umayaw. Papa Dudut, tawagin mo na lamang ako sa pangalang Glyca. Maraming taon na rin ang nakalipas nang mangyari ang kwentong ito. Sa totoo lang, ngayon ko lang ito ibabahagi sa ibang mga tao. Naisip ko kasi na sa hirap ng buhay na kinakaharap natin ay kailangan lalo nating maging matapang at kailangang magpakatatag at huwag basta susukuan ng bawat laban. Papa Dudut, nakakahiyaman pero aaminin kong nagmula ako sa hindi magandang pamilya. Mahirap na nga kami, may bisyo pa ang tatay ko at ang nanay ko naman ay madalas makalimutan na may anak at asawa pala siya. Sa madaling salita ay pabaya siyang ina. 4 kaming magkakapatid, namatay ang isa dahil na rin sa kapabayaan ni nanay noon. At yung 2 ay hindi ko na alam kung nasaan. Ipinaampon sila kapalit ng pera na hindi ko alam kung saan din napunta. Sa madaling salita ay maaga akong namuhay ng mag-isa at tumayo sa sarili kong mga paa. Sariling diskarte kung paano mabubuhay araw-araw. Mas ginusto ko na lamang kasing maglayas at mawala ng pamilya kesa naman may pamilya nga ako pero para namang wala. Namasukan akong tagahugas ng pinggan at serbedora sa edad na 14. Kung minalas ako sa magulang ay sinuwerte naman ako sa aking mga naging amo dahil kinupkup nila ako. Kaya nakapag-aral ako hanggang 3rd year high school. Hindi rin ako nakapagtapos dahil tulad ng ilang kabataan ay naging marupok at mapusok din ako. Ayaw kong bigyan ng katwiran ng pagkakamali ko noon, pero sa palagay ko kasi Papa Dudut ay uhaw na uhaw ako noon sa oras at pagmamahal kaya naghanap ako ng atensyon mula sa ibang tao. Sa edad na 17 ay nabuntis ako nang nagdi-deliver ng mga soft drinks sa kainan ng mga kumupkup sa akin. Yun din ang naging dahilan para palayasin ako ng aking mga amo. Naintindihan ko naman sila at may mali talaga ako at hindi naman ako tinakbuhan ng nakabuntis sa akin. Itago na lang natin siya sa pangalang Alex. Kapwa kami mga menor de edad noong mga panahong yon kaya malabo kaming maikasal. Kahit pa sa isang bubong kami nakatira kasama ang kanyang mga magulang. Glyca! Ano ka, mayaman? Parang kang pensyonada. Hindi pwede sa akin yung ganyang arte, ha? Bumangon ka rin yan at tumulong ka sa gawaing bahay. Hindi yung akala mo nakakita ka ng mayamang pamilya na magsisilbi sa'yo. Pakatamad nito. Nay, medyo ang bigat po kasi ng katawan ko eh. Medyo hirap po akong kumilos. Hindi rin po kasi ako halos nakatulog kagabi. Malaki na rin po kasi ang tiyan ko. Ay, sus! Hoy, Glyca! Nagbuntis din naman ako pero hindi ako ganyang kaarte, no? Eh, magkaiba naman po kasi tayo ng katawan. Ba't sumasagot ka pang babae ka?
Kung iniligo mo na lang kasi ang init ng katawan mo noon at marunong kang mag-control, di sana hindi nangyari yan. Di sana pare-pareho tayo ngayong hindi nahihirapan sa pakikisama sa isa't isa. Huwag po kayo mag-alala. Pagkapanganak ko po at kapag nakakakilos na ako ng maayos, makakahanap po ako ng trabaho at makakatulong din po ako sa inyo. Hindi sinasabi yan, ginagawa. Tsaka isa pa dapat lang, no? Bumangon ka riyan. Kaya mabigat ang katawan mo, hindi ka kasi nagkikilos eh. Hala, tayo! Ituloy mo tong labada ko. Sige po. Ay, Alex, nandiyan ka na pala, anak. Naku, teka nga, hindi pa ako nakakapagluto. Ito kasing si Glyca napakatigas ng ulo. Sinabi ko na huwag nang pakialaman yung labada. Ayan Like talo na nga kami sa pustahan sa basketball, tapos pag uwi, wala pa makain. Teka, magluluto na ako. Ano ba kasing inaasikaso mo dito sa bahay? Siguro nakahiga ka na naman maghapon. Di ba nga sabi na sa'yo na dapat kikilos ka, di yung lagi ka lang nakahilata dyan. Kita mo, parang namamanas ka na. Magluluto na nga ako, di ba? Hoy! Yung boses mo Ba't parang ikaw ang may-ari nitong bahay kung makaasta ka? Para ipaalala ko sa'yo, kahit kakaunting karapatan, wala ka. Ako lang ang pwedeng humiyaw dito hanggang gusto ko. Di kayo na. Nakakasawa na sa bahay na to. Hoy, Glyca! Baka nakakalimutan mo. Nanay ko yung sinasagot mo, ha? Di magsama kayo ng nanay mo. May kabastusan ka rin naman pala talaga, no? Palibhasa, lumaki kang walang magulang kaya hindi ka naturuan ng magandang asal. Ano, ha? Ano, lalabang ka? Tama na. Nay! Si Glyca dinudugo! Alex, ang baby ko! Baby ko! Papadudot impyerno kong maituturing ang buhay ko kasama ang pamilya ni Alex. Lalong-lalo na ang nanay niya. Walang oras na hindi ako iniinsulto at pinagsasalitaan ng hindi magaganda. Pero kabaliktaran naman kapag nandyan na si Alex. Hirap ng kalooban at katawan ang dinanas ko sa piling nila. Walang salitang pwedeng maglarawan sa bawat minuto ng pamamalagi ko sa bahay na yon. Madalas ko tuloy tanungin ang sarili ko kung bakit ako pinapahirapan. May nagawa ba akong kasalanan na dapat kong pagbayaran? Ako ba ang sumasalo ng karma ng nanay at ng tatay ko? Ako ba ang pambayad utang nila? Gabi-gabi papadudot bago ako matulog ay hindi pwedeng hindi ako umiyak. Nakapagsisisi talaga kung bakit pa ako pinanganak. Pagkalabas ko ng ospital matapos akong makunan ay nag-decide akong umalis sa poder nila. Mas madaling magdesisyon dahil wala naman ng pananagutan sa akin si Alex. At sa pag-alis ko sa bahay na yon ay doon lalong napariwara ang buhay ko. Kung saan ako napadpad, papadudot. Kung ano-anong trabaho din ang pinasok ko para lamang maitawid ang bawat araw ng aking buhay. Namasukan muli akong tagahugas ng pinggan, tagawalis sa parlor, barker sa terminal ng jeep at tagalinis ng CR sa mga pampublikong lugar. Sobrang hirap ng dinanas ko. Halos magpakamatay na ako sa kakatrabaho. Kahit magdamag akong kumayod ay hindi pa rin ako makaipon para makapagsimula ng maayos na buhay dahil sa liit ng kinikita ko. Dumating na rin ako sa puntong gusto ko na lamang magpasagasa para matapos na ang lahat, papadudot. Total ay wala naman ng saysay ang buhay ko. Hanggang sa nakilala ko si Jenna na namamasukan sa isang parlor. Girl! Uy! Girl! Ha? Ako? Oo, ikaw. May iba pa bang girl dito? Kita mo naman puro boy sa mga dumadaan. Halika dito, halika dito sa loob ng parlor. Maupo ka dyan, dali. Kumain ka na ba?
Kaninang tanghali. Tanghali? Alas 8 na ng gabi, girl, oh. O, eto tinapay. Buti may natira pa sa pinabili ko kanina. Salamat. Ako nga pala si Jenna. Ikaw? Glyca. Alam mo, maganda ka. Ha? Alam mo, maganda ka, bingi ka lang. O baka naman dahil sa gutom yan. Lagi kasi kitang nakikitang nakaupo dyan sa gilid ng parlor tuwing gabi pagkatapos ng trabaho mo. Oy, sayang ka. Maganda ka naman eh. Tapos inuubos mo ang beauty mo dyan sa paglilinis ng CR dyan sa park. Sayang ka, girl. Sayang na sayang. Kailangan kumita para mabuhay. Wala naman ako ibang alam gawin. Wala ring ibang tatanggap. Napapagod na nga ako. Kakapagod mabuhay, no? Ay, oo, nakakapagod talaga. Pero hindi naman pwedeng kapag pagod na, susuko na kagad. Kapag pagod, di magpahinga lang, ganun. Puti ka pa. Maganda trabaho mo dito sa parlor. Hindi mabaho. Maganda damit mo. Yan ang nagagawa kapag may pera. Kapag bukod sa trabaho mo, may racket ka pa. Teka, ilang taon ka na ba? Magdi-19. Ay, pwede. May experience ka na ba? Saan? Sa alam mo na. Nagkajowa ka na ba? May anak na nga dapat ako nakunan lang. Ay, very good. Hindi dahil sa nakunan ka ha. Ang ibig kong sabihin doon meron ka ng experience sa pagkakaroon ng jowa. Kumusta nga palang kitaan dyan sa trabaho mo? Mabuti na rin kaysa sa wala. Kaysa magnakaw. Ay, panalo ka dyan sa part na yan, girl. May prinsipyo! Ay, pero bakit tuwing gabi nandiyan ka sa labas nitong parlor? Nagpapahinga. Nagpapalipas ng oras. Alas 9 pa kasi pwede matulog dun sa inupahan kong kwarto. Bawal tumambay, tulog lang talaga. Ay, ang hirap ng buhay mo, girl. Tsaka teka ha, kausap kita pero bakit parang panay ang silim mo dyan sa labas? Ano ba tinitingnan mo sa langit, ha? Ay, huwag kang mag-alala, hindi naman uulan. Daming stars, oh! Nagbabakas sakali kasi ako na baka may makita akong bulalakaw. Yung shooting star. Hilingin ko na makaalis ako makaalis na ako sa buhay na to. Hirap na ako Sana pakinggan yung hiling ko. Sana to pa rin ang bulalakaw yung hiling ko. Ay, tahan na. Huwag ka sa langit tumingin. Sa akin ka tumingin. Ako ang sagot sa mga hiling mo, girl. Ha? Ay, bingi ka talaga? Gusto mo magkapera, di ba? Oo, syempre. Oo. Okay. Kung nakakaya na sikmura mo yung CR sa park, ay makakaya mo rin to. Glyca, ang isipin mo na lang, kailangan mo ng pera. Ako nang bahala sa'yo. Ako ang pipili ng customer. Yung hindi amoy CR. Hindi kita maintindihan. Ay naku, simple lang. Kikita ka ng maayos ha, pero wala kang ibang gagawin kundi magpaganda, humiga at magpaligaya. Tulad ba ng mga babae yun sa bar na yun? Ang kakapal na makeup at halos wala na silang suot oh. Parang di ko kaya. Hindi naman kita pinipilit Hindi ko pa alam. Hindi hamak na mas madali itong trabahong sinasabi ko sa'yo kaysa isubsob mo yung sarili mo dun sa inidoro at maghintay ng bulalakaw gabi-gabi. Bahala na talaga. O siya, sige. Kain ka lang dyan, ha? Mag-retouch lang ako ng makeup ko. Salamat. Hindi ko alam, Papa Dudut, kung nakakita na ba ako ng liwanag sa pag-uusap naming yon ni Jenna o lalo lang lumabo ang sitwasyon. Lalo lang gumugulo ang isipan ko noong tagpong yon. Oo nga at napariwara na ako. Pero parang hindi ko maisip na iba't ibang lalaki ang makakasama ko sa kama kapalit ng pera. Pero ano naman ang mangyayari sa akin kung hindi ako kikita ng malaki-laki? Baka mamatay na lamang talaga ako nang hindi man lang nakakatikim ng kahit kaunting ginhawa. Ilang buwan ko rin yung pinag-isipan habang tinitiis ang amoy ng CR na nililinis ko. Hanggang sa sinarado na ang park kung saan ay nandoon ang trabaho ko. Naghanap na naman ako ng bagong pagkakakitaan at nasubukan ko na rin tuloy ang mamalimos sa kalsada. Minsan pumupunta ako kay Jenna para humingi ng tulong at pagkain. Lalo ako naawa sa sarili ko.
Anong klaseng buhay ba talaga ang hihintayin ko? Doon na nga po ako, Papa Dudut, nag-decide at tinanggap ko na ang alok ni Jenna. Namuhunan si Jenna sa akin mula sa damit, makeup at pansamantalang matutuluyan. May bago na namang kabanata ang buhay ko. Ibang mundo na naman ang pinapasok ko noon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Takot ang agad kong naramdaman, pero pinilit kong pinaglabanan yon. Inisip ko na lamang na hindi ako nakapagtapos ng pag-aaral kaya malabong makakuha ako ng magandang trabaho na may mataas na sweldo. Wala akong kamag-anak na pwedeng takbuhan at hinga ng tulong kundi ang sarili ko. Kaya kahit may kaba, sinugalan ko ang pagkakakitaan na yon. Maaring sabihin ng iba na ang dumi-dumi ko, pero kapag nakaranas ka ng sobrang hirap, titiisin mo na lamang na maging madumi kesa maramdaman ng gutom at walang maayos na masisilungan. Niluno ko na ang lahat ng pride ko dahil hindi naman ako mabubuhay noon. Totoo pala na ang taong gipit ay sa patalim kumakapit. Naging suki din ako ng mga salitang bahala na. 1, 2, 5, 10, sa totoo lang ay hindi ko na alam kung ilang lalaki na ba ang nabigyan ko ng panandaliang ligaya. Sa bawat kama na hinihigaan ko ay katumbas noon ay ang pera. Sa bawat pagpapaubaya ko ng aking katawan ay kapalit noon ay halaga na kahit kailan ay hindi ko kinita sa lahat ng mga pinasukang kong trabaho. Sa edad ko na 19 ay parang laspag na ang katawang ko, Papa Dudut. Pero wala akong pakialam, ang mahalaga sa akin ay mabuhay hanggang sa dumating nga sa akin si Rodel. Sino ba naman ang mag-aakala na may seseryoso talaga sa akin? Sa isang tulad ko na kung tawagin ay pakawala. Nag-enjoy ka ba? Glyka, Bitin? Isa pa? hindi. Ano? Sama ka na sa akin? Saan? Tsaka teka, ang usapan natin dito lang tayo. Kung balak mo pa akong dalhin sa ibang lugar, ibang usapan na yun. May extra charge na yun. Hindi yun ang ibig ko sabihin. Ano? Magsama na tayo. Pwede ba? Narinig ko na yan, Rodel. Para sabihin ko sa'yo, marami na nagsabi sa akin ng ganyan. Yung mga nag-enjoy pagkatapos kong serbisyohan. Kaya hindi porkit magkasama tayo sa iisang kama, may nararamdaman ka na talaga sa aking iba. Iba ako sa kanila, Glyka. Seryoso ako sa'yo. Handa akong baguhin ang buhay mo. May mga ari-arian ako sa probinsya. Hindi ko to sinasabi sa'yo para kumbinsihin ka. Pero alam mo kasi, kaya mo pinasok ang ganitong trabaho dahil kailangan, hindi ba? Glyka, pwede tayo magsimula doon. Malayo dito sa Maynila. Malayo sa mundong meron ka ngayon. Sa probinsya, walang makakakilala sa'yo. Mabubuhay ka uli ng normal at walang iniiwasan. Rodel, pwede ba? Handa akong kalimutan ang lahat. Handa akong ibaon sa limot kung ano meron ka ngayon. Ituturing natin na nakaraan lang ang lahat, Glyka. Lahat. Gagawa tayo ng bagong bukas na magkasama. Tama na, Rodel. Alam mong nandito sa Maynila ang buhay ko. Sanay na ako sa kung ano ang meron ako dito. Okay na ako. Nakakapag-ipon ako kahit papano. Kung sapat na ang ipon ko, titigil ko rin naman to eh. Hindi pa nga lang ngayon. Tsaka sanay na ako. Glyka, makinig ka naman sa akin. Rodel, kahit ilang ligo ang gawin ko, buhusan mo man ako ng pabango, marumi na talaga ako. Maruming babae ako. Manap ka na lang ng iba. Doon sa probinsya, malinis, mainhin, birhen. Pero ikaw, Glyka, ikaw ang gusto ko eh. Tanggap kita kung ano at sino ka. Siguro nga mahirap ipaliwanag sa'yo. Pero kasi sa'yo ko lang naramdaman to eh. Ngayon ko lang naramdaman to. Maniwala ka naman sana sa akin. Alam mo, gusto naman kitang paniwalaan eh. Alam mo na,
Handa akong tanggapin ang buo sa kabila ng napakaraming kakulangan sa aking pagkatao. Pero takot ako. Natatakot ako. Takot na baka isang araw, bigla mo maisip na maling desisyon na piliin ang isang babaeng tulad ko. Huwag mo naman sana akong pangunahan. Huwag mong isipin ang lahat ng hindi pa nangyayari. Ang alalahanin natin ang ngayon. Kung paano ka magsisimula uli. Nakasama ako. Sige, bigyan mo ako ng 3 magandang rason para iwan ko ang Maynila at sumama sa'yo. Una, ipaparamdam ko sa'yo na di lang bilang babae, kundi bilang isang tao, may karapatan kang sumaya at lumigaya. Pangalawa, handa akong tuparin ang pangakong babaguhin ko ang buhay mo. At pangatlo, puso, Clyca. Puso ang ginamit ko at hindi lang isip, kaya alam kong totoong nararamdaman ko para sa'yo. Rodel, Sana sapat na ang mga dahilan na ibinigay ko para maniwala ka at sumama sa akin. oh, itago mo na itong binayad mo. Ibigay ko sa'yo yan. Basta, saan ang probinsya nyo? Sa Nueva Ecija. Okay, tara na habang di pa nagliliwanag. Gusto ko kasing makita kung ano itsura ng pagsikat ng araw sa probinsya. Rodel, maraming salamat ha. Tara na! Papa Dudut, ang kapalaran talaga ay hindi mo alam kung ano ang mga susunod na ibibigay sa'yo. Nang mga panahong kinakailangan kong kumita ay nilubog ko ang sarili ko sa putikan para lamang mabuhay. Nang matanggap ko na nabubuhay ako sa madilim na mundo ay may liwanag naman na dumating sa akin at iyon ay si Rodel. Pumayag ako na sumama sa kanya. May kaya sila Rodel. Nasa ibang bansa na halos ang kanyang buong pamilya pero siya ay pinili niyang manirahan sa probinsya at inaasikaso ang kanilang palayan. Lumuluwas lamang siya ng Maynila para magbenta ng kanilang ani. Isang bagong umaga ang bumungad sa akin. Ibang-iba sa nakasanayan ko sa Maynila. Mabait si Rodel, maasikaso at ramdam kong mahal niya talaga ako. May edad na rin kasi siya, 40 siya nang makilala ko, ako naman ay 19. May isa lang problema. Baog siya, kaya malabo kaming magkaanak. Pero tanggap ko kung ano man siya katulad ng pagtanggap niya sa akin kung ano ako at kung saan ako nanggaling. Unti-unti akong bumangon at unti-unti kong inayos ang buhay ko. Nagsimula akong itama ang mga pagkakamali ko kasama si Rodel na nagbigay sa akin ng panibagong buhay. Sinuklian ko ng pagmamahal ang lahat ng kabutihang ginagawa niya sa akin. Ginawa ko ang lahat ng aking makakaya maipakita at maiparamdam lamang sa kanya na hindi siya nagkamali sa pagpili sa akin. Walang araw at gabi na hindi kami naging masaya, Papa Dudut. Lagi akong excited sa bawat araw na darating sa amin. Sinusulit ko ang bawat oras na kasama ko siya. Ito na ang bunga ng lahat ng paghihirap ko mula noong ako ay magkaisip. At si Rodel ang ginamit na kasangkapan para iparamdam sa akin ang mundo na may karapatan din akong sumaya at lumigaya. Pero kahit 2 taon na kaming magkasama ay sinasorpresa pa rin niya ako noon, Papa Dudut. Mahal! Mahal, halika na, kain na tayo. Maaga ako gumising para magluto. Kain na, baka lumamig pa to. Saan na yun? Rodel, mahal! Rodel! Baka nasa bahay niyo. Rodel, mahal? Diyos ko! Ano nangyari sa'yo? Anong masakit, ha? Halika, pumunta tayo sa doktor. Halika, kaya mo ba maglakad? Hindi na. Mawawala rin ito. Okay lang ako. Medyo hirap lang ako umihi. Medyo masakit lang talaga. Bakit? Matagal na ba yan? Hindi
Hindi, baka balisaw-saw lang. Hindi rin kasi ako masyadong nakakainom ng tubig nito mga nakaraang araw eh. Halika na, tara na. Kumain na tayo. Sigurado ka ba? Alalayan kita. Hindi. Ayos lang. Dahan-dahan. Tara, doon na tayo sa kusina. Ayan, maupo ka. Dahan-dahan. Oh, ano ba tong niluto mo ha? Di yung paborito mo, yung tinola. Maraming papaya yan, tsaka talbos ng sili. Ang bango ah. Amoy pa lang, ulam na. Patikim nga ako. Aba, masarap nga. Mapaparami na naman ako ng kain nito. Pinatataba mo ako ng gusto eh. Rodel, yung totoo, may sakit ka ba? Wala yun. Kung meron man, siyempre sasabihin ko sa'yo. Salamat sa'yo ha. Sus, para tinola lang eh. Hindi para dyan. Salamat at sumama ka sa akin. Salamat sa'yo dahil kinumpleto mo ako. Mahal kita. Mahal na mahal. Ako? Sobrang mahal na mahal na mahal kita. Masaya ka ba? Sobra! Walang katumbas na salita para masabi ko sa'yo kung gaano mo ako pinasasaya. Gano'n na nga tayong katagal nagsasama? 2 taon na sa makalawa. Ikaw ba masaya? Di ka ba nagsisisi na inalok mo ako sumama sa'yo? Ngayon ko lang to sasabihin sa'yo. Nung una pa lang kitang nakita, pinasaya mo na ako. Hindi dahil sa ginagawa natin nun ha. Masaya ako dahil natagpuan ko na ang bubuo at magpupuno sa kulang na hinahanap ko sa buhay ko. Salamat. Paikuha naman mahal yung maliit na kahon doon sa ibabaw ng ref oh. Teka, ito ba? Yan. Yan nga, buksan mo. Ano ba to? Kaya nga buksan mo. Wala namang laman. Wala? Teka, patingin nga. Tingnan mo, wala naman. Ba? Oo nga no. Ay naku, kumain na nga tayo, nanluloko ka pa eh. Ano, papitawan mo nga kamay ko para makakain na tayo. Lumalamig na yung ulam mo. Teka, nandito pala sa bulsa ko ang laman yan. Ito, isukat mo nga kung kasya sa itong singsing na to. Kasya. Nagustuhan mo? Akin pa talaga to? Pakasal na tayo, Glyca. Kakainis ka. Lagi mo na lang akong ginugulat. Payakap nga. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal. Pakasal na tayo. Salamat. Salamat. Mahal na mahal kita. I love you. Mahal na mahal kita, Glyca. Oh, kain na tayo. Lalamig tong tinola oh. Oh, kain na. Papadudot panibagong pahina na naman sa aking buhay ang ginawang yon ni Rodel. Kontento na nga ako na binahay niya ako at binigyan ng desenteng buhay. Pakakasalan pa niya ako. Parang wala na akong mahihiling pa, oo nga, at hindi kami matatawag na pamilya dahil hindi kami magkakaanak. Pero kontento ako na siya ang kasama ko. Ang sarap ng may minamahal pero mas masarap kapag ramdam mong may nagmamahal sa iyo ng totoo. Nagkaroon ako lalo ng kumpiyansa sa sarili ko. Nahandahang bumalik ang lahat ng tiwalang nawala dahil sa mga hindi magagandang nangyari sa akin. Lagi rin ako nagpapasalamat sa may kapal dahil hindi pa rin niya talaga ako pinabayaan. Nagpasalamat din ako kay Jenna dahil oo, parang mali pero isa kasi siya sa naging dahilan para unti-unting naging tama ang mga sumunod na sitwasyon matapos kong pasukin ang mundong ipinakilala niya sa akin. Wala akong nakitang bulalakaw para sabihin ang aking hiling. Pero dininig ng langit ang aking panalangin. Isang regalo si Rodel na aking pagkakaingatan sa abot ng aking makakaya. Biyaya na hindi ko ipagpapalit. Hindi dahil sa ari-arian o yaman na meron siya kundi siya
ang nagpapala sa akin na babae ako. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Ilang buwan pa ang lumipas at plinano na namin ang nilalapit naming kasal, Papa Dudut. Pinalam na rin ni Rodel sa mga kamag-anak niya sa ibang bansa ang paglalagay namin sa aming mga sarili sa tahimik. Ipinakilala niya ako sa pamamagitan ng telepono at litrato. Hindi pa kasi masyadong uso noon ng internet. Inilihim namin sa kanyang mga kamag-anak ang totoo kong pagkatao. Pero may halong takot sa parte ko dahil baka matuklasan nila ang katotohanan. Baka husgahan ako at baka iyon pa ang maging dahilan para maghiwalay kaming dalawa ni Rodel. Kapag nangyari yon ay hindi ko alam kung paano ako magsisimulang muli dahil parte na siya ng buhay ko. Handa na akong magsama kami sa hirap man o sa ginhawa. Mahal, kumusta na ang pakiramdam mo? Ayos naman. Ayos lang. Good afternoon po. Dok, Kayo po ba ang misis, ma'am? malapit na, Dok. Talaga po? Nako, congratulations po pala in advance. Salamat po, Doc. Ma'am, pwede ko po ba kayong makausap sandali para sa result? Dok, baka pwede namang kaming dalawa na ang kausapin mo dito. Ay, kung ganun po, wala hong problema. Sige po. Bale, lumabas na po kasi ang result ng mga lab test na ginawa natin. Ano po ang resulta, Doc? Sir, marahil matagal nyo na rin nararamdaman to at baka hindi nyo lang po pinapansin. Nasabi nyo po na hirap kayo sa pag-ihi at may bahid ng dugo kung minsan ang inyong inilalabas. Opo, Dok. Ano pong ibig sabihin nun? Well, ma'am, sir, wala naman pong ibang paraan para ipaalam sa inyo ito kung hindi sabihin siyempre ang totoo. Sorry po sir, pero base po sa mga test na ginawa natin, nasa last stage na po tayo ng kondisyon ninyo. Prostate cancer po, sir. Pero rest assured po na gagawin natin ang lahat ng pwedeng gawin para po sa ikabubuti ninyo. Please, Doc. Lahat po, please. Gawin po natin lahat. May pag-asa pa ba, Dok? Gagawin po natin ang lahat, sir. Huwag po kayong mag-alala, ma'am. Samahan na rin po natin ang dasal. Paano po? Mauna na po muna ako sa inyo. Kailangan po ako ngayon sa emergency room. Babalik po ako mamaya. Sige po, Dok. Sige po, sir. Ma'am, ingat po kayo. Rodel. Bakit naman nangyari to? Huwag kang umiyak. Ayokong makitang nalulungkot ka. Hindi ba madalas kong sabihin sa'yo na wag na muna natin isipin ang darating? Ang alalahanin natin, yung ngayon. Kaya natin to, mahal. Magkasama tayo. Marami tayong mga plano pa, hindi ba? Magpapakasal pa tayo. Ayos na lahat ng papel na kailangan natin. Kaya tuloy na tuloy to. Magpagaling ka, ha? Magpagaling ka. Huwag na matigas ang ulo. Kapag hindi ka gumaling, magagalit ako sa'yo. Sige ka. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal. Mas mahal kita. Yan ang palagi mong tatandaan. Papa Dudut, akala ko ay tuloy-tuloy na ang ligaya sa buhay ko. Handa akong mawala lahat ng material na meron ako. Kahit bumalik pa ako sa pagiging hostess, wag lamang mawala sa akin si Rodel dahil siya na ang buhay ko. Isang araw at linggo pa ang nagdaan. May mga panahong lumalakas siya at minsan naman ay biglang nanghihina.
Ayaw niyang ipaalam sa kanyang pamilya ang kanyang kondisyon dahil ayaw niyang mag-alala ang mga ito. Nabenta namin ang kalahati ng ari-arian niya para ipangtustos sa mga pangangailangan sa bahay lalo na sa kanyang gamot. Inalis ko din muna sa isipan ko ang pagpapakasal namin ni Rodel. Ang mahalaga sa akin kahit na hindi kami makasal ay mabuhay lamang siya. Hanggang isang araw ay nagulat na lamang ako na ngayain ako ni Rodel sa simbahan. Kahit hirap ay pinilit niya habang nakaupo siya sa wheelchair na tulak-tulak ko, Papa Dudut. Mahal, anong oras darating ang mga kapatid mo sa bahay? Makapagdating nila dun, wala pa tayo. Hindi ko alam. Pero darating sila. Tinawagan ko sila nung makalaway. Kumusta ang pakiramdam mo? Eto, lumalakas kapag kasama ka. Kapag hawak ko na ang mga kamay mo. Kapag yakap-yakap mo ako. Kapag hinahalikan mo ako. Huwag ka mag-alala. Hindi kita iiwan. Hindi kita bibitawan at laging hahalikan para mas mapabilis ang paggaling mo. Gaya ka, mahal. Salamat sa mahigit 2 taon nating pagsasama, ha? Salamat at pinagbigyan mo ang kahilingan ko na sumama ka sa akin dito sa probinsya. Wala kang dapat ipagpasalamat. Ako nga may malaking utang na loob sa'yo eh. Binago mo ko. Hindi lang ang pamumuhay ko kundi yung buong pagkatao ko. Kung pwede nga lang nakunin ko yung sakit mo, gagawin ko. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal. Oh, huwag kang iiyak. Nandyan na si Father. Baka sabihin inaaway kita. Mano po, Father? Father, mano po? Oh, Rodel. Kumusta ka? Eto, Father. Pinipilit maging malakas. Kahit ngayong espesyal na araw lang na to. Handa na ba kayo? Saan, Father? Oh, Rodel. Di ba niya alam? Baka pinilit mo lang siya, ha? Pakitanong na lang siya, Father. Glay ka. Handa ka bang magpakasal kay Rodel? Ngayon mismo. Dito sa simbahan. Po? Nakakainis ka talaga, Rodel. Puro ka sorpresa. Opo, Father. Opo. Sabi mo kasi sa akin, huwag na muna natin tong isipin. Sabi mo rin, kahit kailan naman pwede. Kaya naisip ko na, bakit hindi pa ngayon? Wala na ako masabi. Mahal na mahal talaga kita. Simulan na ba natin? Sige po, Father. Papa Dudut, sinurpresa na naman ako ni Rodel. Kinasal kami noong araw na yon at kakuntsaban niya si Father. Tinawagan niya sa telepono nang hindi ko alam. Kinumpleto ako ni Rodel. Pag-uwi sa bahay, nandoon ang mga kapatid niya. Tinawagan din pala niya at pinauwi mula sa ibang bansa at sinabi na rin niya ang kanyang kondisyon. Nagkaroon po ng salo-salo, nagkwentuhan at nakita ko kay Rodel na masaya siya. At ako ay walang katumbasang kaligayahang nararamdaman. Mabait ang mga kapatid niya, Papa Dudut, wala silang alam sa aking pagkatao at baka alam na nila pero nirespeto na lamang nila ang kanilang kapatid na asawa ko na. Natulog kami na may ngiti at masaya. Kinabukasan, nanorpresa na naman si Rodel. Lahat po kami ay ginulat niya dahil iniwan na niya kami. Hindi na siya nagising pa, Papa Dudut. Napakasakit sa amin. Hanggang sa huli ay hindi niya ako pinabayaan. Kung ano man ang natira sa kanyang ari-arian ay iniwan niya sa akin. Matapos noon ay sinabi ko sa sarili ko na hindi na ako muling mag-aasawa hanggat wala akong natatagpuang katulad ni Rodel. At baka nga tumanda na ako na hindi na nga makapag-asawa dahil baka wala ng lalaking katulad niya.
Sa ngayon, Papa Dudut, ay 50 years old na ako at namumuhay akong kasama ang aking ampon at ilang pamangkin ni Rodel dito sa probinsya. Saan akong nawala, hindi man tayo nagkaroon ng pagkakataong magkasama, ay hindi ka mawawala sa aking puso. At kay Rodel, mahal na mahal kita at maraming salamat. Hanggang sa muli nating pagkikita. Maraming salamat sa iyo, Papa Dudut, at sa lahat ng ating mga kabarangay. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Glyca. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever